you. Are you ready, girls? Guys? Ready? Let's all welcome candidate number 1. Woo! Number 1. Tapos ito yun, yung ano. May projection ka kung magpapakilala yung binana mo. Lalaki lang, lalaki lang. Meron ka bang motto? Kasabihan? Yeah. Candidate number 2 is... Look at this stuff. Okay, wala ka rin mga kamay dyan. Candidate number 3, please. Next, candidate number 4, please. Let's all welcome candidate number 5. Next candidate number 6, please. Number 6. Ketchup! Ketchup yun? Hindi ko po alam. Ang gusto niyo po. Candidate number 7, please. $4,000 po hinihingi niya. Ay, hindi, 3,000 lang pa. 5,000 daw po, 5,000. 5,000 daw po hinihingi niya. Alis ka, 5,000 po nagano siya, oh. O kaya 3. 3 or 5,000. 5,000. 5,000 lang, boss. 5,000 niya. Napaparinig po. Number 8, pasok please.
ano? Cherry pearl na ano? Minion. Wala na lang pa ba? Hindi ko po sure. From Handog. Akala ko kanina hotdog. Oh, yung 13. Sino 13? Sino 13? Wala. Ah, Ayun po yung 14. Ayun na. Game! Game! Siya ang girl version. Kanina lalaki. Naging babae. Oh, face here, face here. isa pa, isa pa. 1, 2, 3. Okay, boss time up. Pwede pataan ako sandali. Sige, of course. Project, project. Takad naman ito. Ayos.